It's hurricane season soon, so we need to prepare. This is my box na gagamitin ko siya para ilagay ko yung mga hurricane supplies, but I have to wash it first. Yan, dito na si Mommy nag-washing sa ating box. So guys, these are just the few of the stuff na dadali namin para emergency, di ba? So since hurricane season, ito siya ang ilagay ko sa aking hurricane kit. Dapat meron tayong hurricane kit guys dahil if time na alis, hindi na tayo dahil urada, alis ka agad. No waiting guys. So ngayon pa lang, you have to make sure na i-prepare na ninyo ang inyong mga gamit sa box para pag alis ninyo, if you leave guys, you have to leave, get your box and go. So ayan siya guys. Ito ang ating hurricane mga stuff. We have here food, we have tissues, we have mga canned foods, and cracker. Of course, we have medicine, we have hand sanitizer. Mas importante ang medicine guys. If you are asthmatic and if you are high blood, make sure na dalhin ninyo yan. Pinaka-importante, dalhin talaga. Pasok talaga diyan sa box. Dahil paglabas ninyo guys, wala nang problema, di ba?
Sa mga ganito, meron akong maraming mga rubber bands. Ayan, tingnan mo siya. Oh. Naka-rubber band na yan. Ito siya. Lagyan natin ng rubber band para hindi siya mahulog. Dahil kung wala, ay, naku mga anak ko. Kinain ko yan. So, ayan. Rubber band para hindi siya ma-open. Kinain na yan ta. Sabi ko kahapon na hindi ipakain dahil i-prepare ko na siya. Hurricane season na soon. Kailangan natin mag-prepare. So that's it. So if you want something, maglagay ka pa rin ng mga dito, rubber bands. Ito naman ang mga dalawang klase na panlagyan natin ng pagkain. Since puno na ang ating box, lagyan na lang natin siya ng medisina and some other stuff. Pero sa mga mabibigat nating canned foods, either gamitin ninyo siya, mabili ninyo siya sa Home Depot siguro or sa Office Depot. Mabili ninyo siya guys. Ayan siya. Or yung mga bag na pang grocery bags ninyo. Ayan siya. So, ito siya para sa mga mabibigat. Para pag bitbit ninyo, hindi na pa isa-isa, hindi na mabigatan. Pati mga bata, pwede na rin siyang masalit pag bitbit na mga pagkain, di ba? So, ito siya guys. Ilagay natin ang ating canned foods.
Para sa ating mga medisina dito, ilagay natin siya na ziplock para hindi siya magkaano-ano, diba? So, dapat may Alka-Seltzer tayo dahil minsan kasi yung mga butod-butod sa tiyan, guys, oh my. Ayan, and don't forget yung bear sa mga matatanda, hindi ito pambata eh. So, kailangan natin ng pain reliever. And sa amin, guys, kailangan, I don't know if meron pa kayo itong Claritin, dahil ang bahay na to, oh my gosh, konti na lang Claritin. So, we have to get more Claritin. So, yan, kailangan namin ng Claritin and I Benadryl dahil mga allergy itong mga anak ko, guys. Kailangan natin siya. So, for now, ito na lang. And then, so, talagang kailangan ninyo ang heavy duty na ziplock dahil panlagyan ninyo ng mga gamit. Ito siya. Oh, gamit na yata ito. Baka mabuhos pa. Ito na lang. Oh, meron na akong isa. So, ayan. Yung mga hindi na gamit, talagang ano ninyo dyan. Dahil minsan kasi pag gamit na siya, mabuhos. Especially ito siya. Parang naano na siya. Natanggal na siya. Yung isa kong soap, hindi pa siya natanggal. Ayun ang dalhin natin. Make sure na meron kayo mga lista. Dahil kung wala kayong lista, makalimutan. And then, you stick it into your refrigerator para sa last minute na talagang makuha ninyo, madala ninyo. Dahil pag walang lista, guys, minsan kasi pag mga walang lista, hindi natin alam na hindi sila madala. But kung nasa bahay lang kayo, yung mga gamit ninyo dito sa ilalim na sabihin na okay, flooded na siya, you have to bring it upstairs. Otherwise, pagka niyan ay matapon yan siya dahil syempre yung mga mabahaan na yung bahay, diba? So ito, guys, ang ating preparation para pag may hurricane, diretso na tayong aalis or aakyat sa taas. Ayan siya ang ating hurricane kit. And ito ay mga pinaka-importante para lagyan ng paisa-isa para hindi maano ng tubig, di ba? So, importante talaga ang ating ziplock. And huwag ninyo kalimutan, if you're high blood, guys, mga asawa ninyo, talagang dala-dala ninyo para mamonitor ninyo ang inyong mga blood, di ba? And especially yung mga medisina natin. Pinaka-importante. Especially yung mga may hika, guys, kailangan natin ang ating mga inhaler and kailangan natin ang mga medisina. Oh, sorry. Ayan siya. Kailangan natin ito pag alis natin. And make sure na lahat kayo may mga backpacks dahil doon na ilagay ninyo mga computer and mga importanteng stuff, yung mga medisina ninyo, pwede rin ilagay doon, di ba? So for now, ilagay natin siya sa ating hurricane kit para hindi ma-iwanan. So, yun.